Alright, so yan mga katutunos, maayong buntag sa inyong tanan diha. So, pinaot na sa maayong panagbuhay. So, yan, so, for today's video, no, so, mga taog kaning Santo Tomas, Davao del Sur, del Norte, mas una sa Santo Tomas, kung nakapalo, kung sa nga Norte, nga di ako sur pa na di. So, itong buhaton ito is mag-perform, syempre mag-perform ta sa clown host, magician, and natay add on na face painter. So atong kaupang karon no kay si Papa P ng Tagum City at ang atong face painter kay si Carjes. Si Choi face painter. So dito ta mag-abot daw sa dito daw may mag-abot sa San Miguel sa may Gas Island kay mas pabor na mo ko dire o pabor po sa mo dito. Ikaw dali ka, shout out muna tayo. Shout out din ako ang akong amigo Eliezer Vlog. Shout out sa mga dakol maayong ito sa mga diyan na sa maayong panagbuhay. And si Busgram. Okay, Busgram, okay. Shout out po sa inyo Maria. Shout out lagi. Follow niyo po yung Busgram. Busgram. Okay, magaganda or nindot yan sa mga content, mga prank, drama, comedy. O si Eliezer Vlog. Ang iyang kasagaran content is moto vlog Manila. So shout out din mo sa inyo and shout out po lang ko si Hiral Cantones. Syempre kapatid ko po yan, si Kuya Hiral. And so shout out ko rin si Hiram Cantones sa aking Cantones Brothers. So shout out sa inyo diyan and ang idol na ko sa tanan, siyempre akong bayaw si John Estelo. Shout out din mo din sa Kuya John. Naman tay pati diri sa country home. So asa naman taon ka? Ayan, last shoutout na ako no. Atong nag-comment sa akong video last sa YouTube. Ang nakalimot ko user. Nakalimot ko si pangalan niya. Shoutout mo da sir no. Or mamba. So, nautag sa maayong panagbuhay diha. So, nanatadali sa ano? San Miguel. Ano tanang pangitaon sila Papa Piu, si Choi, Peace Painter. So dito na sa may gas ayat dito dapat sa may gas na kaya mo natin sa limutan ko pabam ayo ay wala pabam so kapit na dito mag empty mga katutunos at tumbahaton magpatubil. So dito kamandang ay tama sa dan tara ko mga amigo amigo wala ako na si Travis Pinter oy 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 ama ka amang ko libo na puya na ka mo higda tapad lang me higda dili mo sa pika split libo ko di biyahan na rin pura pa di pasakay pa ni sarado na kamakanan. Orang mo sakay pudi ka ba? Ayan sa mga tatanas so nauna na may nila sa kuha rin abi daw ako nauna sila ha. Tara mga katoto, paano ninyo biyahe may Santo Tomas? Tara, biyahe ta. Mga katoto so naana may diri sa kuha. Hotel sa pag-opising o sa lugar diri. San Miguel. Oo. So, gi-repair na nila ang tulay diri mga katoto no. Adlo kita na ako sa tubig mga katoto. Yan, pwedeng tapuha. So, gi-repair na diri mga katoto. Gibutangan na og dakong plastic. So, sa mga wala pa nakabalo no na ang kining mabarangay mabaos. Kining barangay mabaos sa akop na siya sa barangay Davao del Norte.
Wala tingala mo pud pian na nganong. Sabi na siya nga dulo man sa tagong. So kung i-try niyo GPS, sagadi map. Sa inyo matawag. Mabinong na siya sa para tayo matawag. Carmen, Davao del Norte. Ilang ilang spate. Yung mga pa nakabalo. Yan, so diri jud mi padulong mga katututong last na show pod mi diri. So lahi po ng client ani po isa lang siguro sa Mao na bigo na kayo ng basin siya gi-recommend lang siguro mi diri. Alagi. Yung kampanya mo, di ba? Ano kampanya rin mo ba? Reasonable. Ito tayo pangalan sa kuanda? Mapon dito sila. Punta na dali. Pwede mong utana dam. Ada kita ang tumapon dito sila. Punta na sa nanay. Selamat yang. Lagi biray sasa. Bay. Ano yun? Patay pasa din ako. Ano rin eh, narin tugtog. Hinahinay. Saan? Hindi mo kutaan na matagtog sa nakatugtog. Nakita niya ako nadungog ako. Ako nadungog sa kabudbud. Ito may idol. Ito may idol. mo. Oh. Kutaan na ta. Ingapon ti ada pitang tumapon residence. Ito lagi dito ano sakyanan. Mao yun to. Ilaw gawa ni siguro. Ako ano, kiringo. Sirik mata. Ako sulod ako rin. Okay. Dari mo hati bay. 1 hour later. DJ Melwin. Bisabis tayo. Lahira yun ni mga Bisaya. Ayan so mga katutong ko, so welcome back to my YouTube channel. Ayan so manajud mi og kaning car farm no. So ang among gisyuhan ganina, soon ra to sa gisyuhan ng mga atong June. So wa po mi kabalo nga yari itong soon. Man nalupit na mo dayon no venue nila. So okay gyud pa show no, sadya gyud pa tanan. So once again, sa mga wala pa nakasubscribe sa akong YouTube channel, please subscribe The Yugi Show. Oo, so and click the notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong upload ko na video. Oo, lagi-lagi po yan ha. And so please paki-like and share na rin din para okay ang lahat. So, mga na no? By the way, ulit, my name is Kuya Yogi Boy. Dili gwapo, pero ilado, mahigog maon. Pero ilaronon, God bless us all. Bye-bye!